Pampanga, Miss ng Consuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking napalit. At magbalik po siya kayong programang Nanu patapis. Sabihan tayo pong iyanitang librong Kadwang Talabaldugan. Apalwal na pong kikatamong Koyang Mallari Maragulya po sa hupit ng minuna na pong librong pepalwal ng Talabaldugan version 1 at yung pong Talabaldugan version 2 kanini. Pero nandin po ba yung taong mikawani para mag-commercial? Kaya raklan ka rin kaya katawang pong kabali, halimbawa lang dimdam na era pa dimdam mapamang kapampangan. Diyan mo na akong sample at Malagu. Ate mo, kaya kami, yung matsura kaya kami, is marukat. Gagamitan mi yung terma sumbo, kaya sulo, ning nang derang. Ning nang derang, minsan, makakonfuse, malilito, pero dahil nga liwa, potang dimdam de. Ot kalalam na ng mga pampangan ko yung Jhoedie, makanyan, ot Atsing Malagu, kalalam ng mga pampangan. Pero ako pa ulit-ulit kupin sabihan potang mag-sabihan tayong kamampangan word of the day. Ngayon, madakal na rin, Potang ako, aminado ko, sabihan ko, ikibalo yan, ngayon ikipadimdam. Oneng, malalam yung pong kapampangan. Nara, sabi ako naman, panking kapanwalan ko, para pareho lang salitang kapampangan din, amanong kapampangan din. Oneng, magagamit, kaya isang dimdam ot kalalam na. Kong Joel, makanta ba? Ing bala mo kapanwalan or ing prevailing thought kanita? Actually, ating adong punto muri kung malino kaya number one masasabi kasing malalaming metong amano mumuna uling yan ay magagamit. Wala mo ang pamilya rin, peculiar niya itang kain. So asa malalam yan yapin o kaya may daramdaman kayong lugalyo. So dialectical yan, limbawa magagamit na yung karingalong lugal kaya kayuli yan. So pangadwa itang patsay kasing metong amano mila ko ne function. Mila ko itang meaning naging immediate present period na mo. Limbawa itang kid ang pongsyang. Adwala rin partner lang salita rin. Pero itang kid, bakit mawawala ya? Itang siyang at suya po. Itang siyang kasi may evolve ya itang meaning na mo itang lakome kayong itang kaldero kitang pagkalang, kitang kalang. Apiting kayang literal definition. Ay nga natin niya panibayo. Patse siyang something like makakabiyak yung metong operasyon. Ito mo, magpasalon ka. Makasyang kubwak. Ito makasyang ya. Kaya tatatsuya kayong magobraya kayong lamesa o makasyang yagamat kasi kayong pamagobra. Itang kid, niya makaimig penetrate, may higiyang malalam. May wala na itang immediate function na itang word. Halimbawa, kid lakome na yung mangking. Lakome keng kalang. Ita pa lang siyang pala, ikabi may keng kalang. Luto mo na. Ikabi mo na. Kanita naman lakome. O kasi, rin, pilan na pawarding dutong gagamit dutong ka rin pagkalangan da. So, yung thermostat niya, kung duduro mo niya, pada mo niya itang. So, mo na kikid. Pinda mo niya. Paten mo niya mo na, ito yung kinabihan na mong salita. Paten mo niya itang kalang, paten mo itang stove, o turn off me, itang makanyan. Pero itang kidali mo na padan me. So, alimel ko. Nyamil ako itang kid. Pero balo mo, sir, iima ko, tubuyang bulakan ni Mako. O nga, mamalinig sa Mako, 15, 16 makanyan. At yun ay king Pampanga. Ima ko gagamitan uling mapagluto ya king kalang, ima ko talaga. Kahit ang dutong, uling po tamang siya. Darang naman kaya, kid mo niya na, siyang mo niya. Kanya may ka-relate ko. Anya nga ako kwento ng Sir John. Pero nung iya ka mapagluto, muna yung balo, itang kidang pong siya. Deta kung makanya na mano, Koyang, at chula king Kadwang Talabaldugan. Makanano la po retang, makanano yun la pong ginamit reta. Murik sabihin, for example, itang amanuan ko kaya kayong, syempre, grill, na mo kitang English. Kota kahit dakalya po kanita, ginamit yun, pero pelalo retang nanong house yung kanita, dialectical lang. Retang natin lang identify, malino itang ibatan, ano kanya magagamit. Makabiyarin ka nung northern dialect ya, nung central dialect na yung kapampangan. So, makalagaya ka rin. Pero nung alaya, bro sabihin, generic ya kitang mabilog ka kapampangan. Antin dyan din, niya pinayam niya kakabit. Apilan mo. Halimbawa, itang metong adarandaman ko, ini magagamit, malalam na yung masasabi. Silok ka na. Silok. Niya pala, dialect yaking minalin niya, napin yung balatong. Metong yung uri na ning balatong. Tama kanyan. So, naman gana-gana kasi karing alwa, silok is something like balang expression niyang negative.
Walang silok kaya, nakamakanya. Ah. Pero kaya tang metong abandat, niya palang meaning ita. So, reta, lulubla reta kang kikatangkay. Makanano mo nga ba kahit dito, sir? Makanano mo nga panalumduman. Kaya may term ko, panalumduman. Wala mo, Panintun, makanta. mig pasyal ka, karing may yalawang balen. Siguro, tapin, kaya may itong pagpasalamat ko itong meging kayabihan ako yung Kapampangan Center for the longest time. Hanyang atsuko ka rin na makaya paglaki kami ng takala opportunity, libro, archival documents, kaya ba't mag-field kami, lulual kami talaga. Kaya ba't mabiya lang rin notes ko kaya niya. So, nung nitong ako rin kaya dindam, nung mampiyaping king saswan, nung salang iya kaya naging angiles, inang iya kaya naging lubaw, imaya kaya naging banda kaya katamo, kaya ba't indaya banda kaya minalin, makanyan. Nakakakay ko rin, note ko lang. Kaya ito, siyempre, ratapin makaya pag-librong miyayalong dictionary. Yung masanting ka rin karam dictionary, itong ipamanggamit mi. Mula kaya itang panahon na rin Kastila na Timor, Berganyo, Ribiana 20. Pemagut ko rin Begut ko rin kailangan. Pinasano? Oo, basta lawin ko la. Ang kopi ko kumpara. Kasi magbayo la. May ngari nyamit ang salitang alayan balo ta malaya. Pinumatong nga mano na ning arayat Lalo yung kaya ka rin lung available matong dictionary panahon na ng Kastila. Medyo mamalis yung bagetang kayang meaning. So, kasi lalo so geographical yan. Lawin, siguro yung uling yung ilog na ng Pampanga. So, itang orientation na luwa yung bagya. Okay. So, tutukiyak yung panahon. Ito may nga, break kung apan sinan rin gagamit. Yung kaya mano tutukiyak yung panahon, kay anyawara na. Kaya dapat fossilize, pantuntaya naman. Baka na yung dagol. Kasi nyapit ang gambulan lang. Yung kasanting na gambulan palabungan yan. Kasi ilang session yan naman. Gamitan pa rin. Itang lengwa itang. Ikaw may Jhoedie Burke, yung arayat. Medyo malalam lang mga pampo. Gamit ako nitang kahit term malalam mo. Retang karelang terms. Ring matwadamdaman mo lang. Poten pa, ay yana, may bagwa na kaking diyan. Nanong bagwa ako, babagwa ako. Itang bagwa pala, minasenso na ka. Itang makanta. So, nung eme ulitan karela, nung eme ulit, eme ako tang, eme rugu akwa. Ikay po ba kayong pamaway kayong dictionary? At din bang part ka rin na may makipagkay kayo, kareng mga tuwa, nagagamit pa ka rin ang mga terms? Ito, metong yapin ta karitang asan tamang ethnographical survey ta. Lalawin tayo nung applicable ya kayo ng gayno karitang extent ito. Tang bagwang ito, may banggiitan. Dua yari meaning pinitang bagwang ito. Bagwa sin babagwa, na kaya tang babagwa ni ngaos na, pero anta it's bagwa. And another sa pinang minasensu na, minasensu, sinulong na kakakabilyan. Bagwa yan naman ta. So, kaya ba't metong pakin, siyempre, lalo mitang spelling mo rin, tang sabihin, makanano may agkas, balas, ang pangbalas. Metong yung halimbawa. So, yan, makasakilaring buntok din. Lawin mo itong diacritical mark. Nasasabihin natin na kailangan pala yung diacritical mark. Nang mali, magkasaki ka na mga. Kasi katang entry, karin aki mo lang, misiping lang, bitutugil lang mo, balas ang pangbalas. Para, may kakawani nila. Nakalupa mo karet ang along entry na metong yung agkas, adwaya meaning. So, metong yung entry. Ito niya maka number 1 and number 2 yan. Pero karang aliwaya kasi pati itong pronunciation So, may kakawani lang entry dito, balas ang pangbalas. Pero bal mo, ako, feeling ko, lawi ako, dapat rin nga, balo ko, biyasang makabit, diacritical mark. Nga maririni ako nang minsan, agyo kayong yapse, balong isulat. O ita, ako naman, ketang bagwa. Ingatandaan ko, itang pelikula na Balo ko na, pungsoy. Ngini kaya maisip na aliwaya pala Boris Sabder, wala ko sa itang makatakot mong kay aliwaya pa pala Boris Sabernita. Pero kung Joel, manibat nandin, daramdaman da ka, mula, ng mula. Nanong pialuwaning mula king manibat. Kasi mula king, manibat king. Di ba? So, pota rin, din kay katawang tarapanalbe, pota malitula. Nano mo pong explanation nyo kitang mula po itang manibat? Well, kaila kasi rin yan. Buri ko rin explanation na. Rin kasing mula pong manibat, ang pong wari kasi sabihin, ay pasya mula na. May itong yung buri ko nga pansinanda naman nabuburin sabihin na katinyang kalupang yung Tagalog ni. Yeah. Actually, baligtad Mas marakal itang pareho yung Tagalog ang Kapampangan, mas may niba yung Kapampangan. Mumunan dili, linguistically speaking, harapin din dakala eksperto kayong langway tamo, mas matwa yung Kapampangan kasi aking Tagalog tamo ngayon. Yan ang loy may pati itong migration da rin mino ng tao kanito sasabihin dapin ka rin takala teorya ng takala rin sasabi uling may pamalinlaring kaya katamo ring Tagalog kaya naging somewhere kaya ning ancient southern Tagalog dahil di santa kaya ng Bicolano pong Kapampangan nila rin talaga misiping bale
Nya Bicolano pong Kapampangan, medyo tilampami pareho salita. Lara, lada, puron, puran, mga yan. Damulag lang pareho. Kaya balungubing bigla yung Tagalog, daralaning kalabaw, daralani itang palayok, ne? O, so reta rin ekya katamo. Pero itong pareho da kanya, nindam nung pareho rin adwa. So mas marakalindam king Kapampangan niya, timo itang babanggit ang koren, itang bilawong pong igu. Kaya na Tagalog yung bilawa, na liya. Kapampangan niya naman yung bilawo. Synonym niya kaya katamo. Ay, banabaya king Tagalog, na lahi king Kapampangan, ano. Pero binabanaba yung laro, so Kapampangan, both Kapampangan words, ne? Lelo tampong Lugaw. At siya lugaw, Tagalog eh. Ano pa siya lelot, aliya naman eh. Kapampangan niya naman pala. Kaya barat ang along mga tong salitang Kapampangan sipan na, paritan na mo. Ay, Kapampangan niya, ali pala. Indam tayo naman pala. So maraming tayang indam mo naman, kaya receiving tamo. Yan ang kay, masakit sasabihin nito niya, isasabihin may dating kong Rayman niya, gumo naman yan. Pwedeng malyaring, masanting sasabihin na, ay, ning gusto ali. Manayon na mo. Kasi nung daran naman may okay, kaya English makanya naman yan. Metong ka rin masanting tuturo kaya ka para sabi mo gusto ka mga mano, nanya man yan. Siya kakatelog yung balugbog mo, there's something wrong with the grammar, with the pronunciation, makantala rin eh. So, i-trust mo naman ta sarili mo. Dr. Del Corre, maralas ka naman sa site. Nino ing sumabing ikamali kang gumamit yung kaya kalingwahe. Iking gagamit ka eh. So, palyaring at aliwaya itang choice of word mo, masisi mo yung warin tao, kaya ka, may ragu ka katang lugar later. Iniwar sinabing mali yung inang mo, o bait ko king lubaw. Ino sasabing mali ka akong butbus, o banta akong mabalakat ang kaking consumption. Bus-bus siya kayo eh. Talagang makanyan, so reta, bagay lang kailangan. Pagkakasundo tala rin na. May laban-laban din. Dialects la rin, aning kaya language. Parugang nga. Kaya. Dugang nga, daring nga. Wow. Pero yung minsan makay ko, for example, ako po nang kasabi na kayo ko yung Joel, medyo babagal kong bagay manyalita. Kasi medyo maging kong careful karing words ko kasi balo ko makanano kayo ko karakalag kalawak ka vocabulary kayong Kapampangan. Pero makanano kayo po yung approach yung karetang bisang mabiyasang mga Pampangan. Pero pamurin po akway tang ustong timpla, uli nga simpatalan. Magalangan la. Magsimpatalan tamo pa. Simpatalan, hindi kaya ba din gamita, Something ita. Alika na nga, di ba pag kayo simpatalan? Alaway tang potang talang ken Jeff, simpaming gamon mo, simpatalan. Nali, actually, titimbangan niya kasi kante. Metong yung bagay ito. Actually, yung pamanigan naman kayong Kapampangan, dakal na rin may ngutang ka na, lahat ang formal na ka pwedeng malyari, mag-enroll ka para mabiyasa kayong Kapampangan language. Unfortunately, yan yung makalungkot ala. Unlike ka rin along languages. Pero tamo lulungkot, elwa mo pala ikatamo. So, kaya kaya ka lang rin may 180 languages ng Pilipinas. Pilan na rin atin mong programa na bisa ka mabiyasa. So, metong ita ka rin kakayan. Yapin, at metong kakilalang Pranses, metong yung geographer. May biyasa after 3 weeks. Marina yung mga mano kitang Kapampangan. Pero alam, sasabihin na mali yung diction na. Hanggang ngayon, hindi naman makanta ka perfect ang diction na. Pero okay na Kasi kitang kabisa magsalita, uli mong balid ka masasabi. Lumawot. Tsaka itang tatakot laro kung mabasa. Actually, kami Jhoedie, mag-host kami kanyan. Jhoedie Bar, bukas na. Actually, Jhoedie, mo ako manisip na ako, uling rin ka maging kayarap tamo, Kapampangan advocates la, malawak la vocabulary. Medyo makakain na ako. Itang pressure ka. Pressure kung bagya. Taro gumakagamit kong term na Tagalog. Sabihin na pag gusto rin lawa mo naman mga Pampangan, itang makanta. Ikaw, Sir John, palmanan mo kami. Yung kaya mo kaya, nga sabi ko mo kasi, talan may tanong nanoy itang kaya ka nga kagisingan Kasi mas sigurado ka rin. Nanan may itang tinya mong kahit, hindi ta kaandam. Kasi kaya niya ma-intellectualize. Ako talagang paborito yung sasabihin dapat ma-intellectualize yung language. So, na yung kapilan, patse, ginamit me. Atin niya, mananan po sa last ko. So, yung kaya kang gamitan, kaya katandarandaman mo. Nung atin niya sa mo, Tagalog, ay, pabrenyo rin ng purista. Alalang puntalandeta. Yung talaga kasing, alang bitasang lengguwahe na hanggang ngayon, masasabi ang dynamic nung puristaya. English, coffee shop, pong
Ampong cafe, pareho din gagamitan. Gusto mo, itang lugar, no, makakapagkape, gagawa lang kape. Alam yung issue ito. May iba yung French met, may yung British English. Okay, katamo, wari, pilalaban mo rin nung nanggagamitan. May di ka rin ka-antigen na naman eh. O, makaintaya naman na kayo. Eh, di antigen tayo naman. O, karinya naman. Actually, kailangan tamong i-celebrate itang diversity na ning daring kaya katamang vocabularies, ang pupwitang mga natamang construct sentences, kaya katamang kapampangan. Karinya sikan eh. Happy ni sikreto. Eh, may kailangan na akong yun. Happy ni failure ng Filipino language, yung kakatamong national language. Kasi, dapat to tamo na, makanya Tagalog. Kasi, binakod niya akin Tagalog eh. Pero, nung papalub, talang papalub detang, kasi there was a time, makanita kami eh. Migpalwan lang, makanano itang pamag-conjugate ka rin along words without using Tagalog grammar. Nanay kasanting niya, kaya bigla may putot kita. Cebu kami yakin Cebuano. Kaya may itong aluklukan, ikuha may nga abalo. O kasanting na pala, yami. So, niya, pinakapepalubkutan tayo ito. That was mga 2011 to 2012 ito eh. May 10 to. Mga 5 lang words ng pepalub. May itong kining wali. Kasi alayang wali kang Tagalog eh. Nakababatang kapatid dyan mo eh. Makabayo. Okay, katang wali niya. Kakuya na apaya. Kasanting na pangat sa wali, kaya ang balang feeling close na kayo. At niya pang intimacy ang pang respect. So, retang makanyan na, tatatakot naman dam. Huling dakalaraman dam kaya katamo. Yung banda kang po pa yung run amok, kapampangan, lapibatan din, English lang yan eh. Meron ang makanya. Kumulawin muna. At saka manyaman mo rin po itang, siguro itang, uli maitapin, magsimpatalan ka pa mo. Itang pagating kang mali, ating kang kaya, ating mag-call kay attention mo naman. Pero siyempre, kitang kapamaralanan ro kaya ka ma-discourage na i-continue mo itang pag-umpisan mo na. And kapanwalan mo naman siyempre itang, nung kapampangan ka, mga pampangan ka. Okay, ito. Ne? Gamitan tayo po yung ama ng siswan. Baka tandetang apuyo, maging apu, daring apuyo, mga pampangan, lapamuran. Salamat po ko yung Joel. Kapilan niya pala. Kapilan niya. Kapilan tayo po asahang lumuwaling kaya kayong Talabaldugan version 2. Agatan ko po retang bisan tumagong kaya launching pero wala pa pong fixed date. Pero kanya pong second week na ning September ngayon Yan, nilalatang. kaitaya. Opo, midake kayo pong dita ka pa noon para ipakilala niya ka rin tao. Kaya ba't maging available yarin po yung karing anti-mocking Kapampangan Center. Po, siguro lawin niya po itang online pag-aralan niya para maging reachable. Dakal na po kasi mo naman na minorder kaya kami, talagang mape-pressure na kami. So makatali niya kanyang kaya katamang limbagan o kanyang publish na kaya katamang printer para kitang kayang talagang exact date na kayong pamagpaluan. Magkano yan, Sir Joel? Kitang kaya kaming introductory price is 450 pero baka magiging 500. So kitang launching date siguro 450. Oh, ako pa mag-Starbucks. Ako pa mag-Starbucks Aluyang sa kape. Lungaldo, may kasalin akong Talabaldugan version 2 ng Koyang Joel Pabustan. Sali ko nga dwa, balo mo pitong galang ko rin nga na ako, pabukal ko lang. Ako pa inong karera. Balad babyasang mga pampangan. Nini naman po mamasatang pang komento, Atsing Malagu. Ali, kaya itana pa, Kapampangan Word of the Day. Nani, kaya katawang Kapampangan Word of the Day, palto yun eh. Gambulan tayo po yung ama ng siswan, gamitan talaking aldoldo. Antayo, pastilan, nanamburin sabihan. Ayan, pastilan. Sitahin, confront. Wala ko sa yung pastilan, dito ang tindada magana. Pastillas la pala reta. Pero so yan Sir Pastilan. Pinastil na itang anak. Okay, Atsing Malagu. Salamat pa sa bayo, Kong Joel. Bali yun po, ang oras tamo ko, Jhoedie Bar, kulang yung pagpangiko yung Joel, yung kasabi tamo, kitang makananong yakasanting mag-explain at karakal tamo, ababalo, panupayayin na Sir, aliway ni Tauli. May lecture yan napon. Pati nga po kayo mag-lecture o baka na ano pa ito, may kulang pa yung oras na sigurado ko. Yan, opo. Kaya bet tayong pasibahi ko yung Joel, ngayon ipamuk kumbirang ko na yung tutuking guesting na. Po, gampulan tayo po yung kakatamong amanong si Swan Cabalen, At syempre po, sumawya po yung CLTV 36 kapamilatan na ning Nanu pata. Inya naman, Aldoldo, kayo pong manalbe at tingkan pa pong pasibayo. Bukas, Jhoedie Bar, abahan nyo kaya pa kay metong pang masayang episode. Ako po yung kaya kayong Atsing Malagu, Jenna, Lumbang-Parungao. O bakit nangyala po tumawag kang na Sir Joel, Gemaline Miranda, autograph po Sir Joel. Shoutout po Sir Joel ng Arlene Velasquez Kunan. Ako po'y Jhoedie dito sa Mercado. Ikaw po yung kayong talaso yung ating pusong makabalen. Siyempre, makabalen niya. I-search. At ng kanyaman king Pampanga.